Whoa! Whoa! Me and my Jowa. My Jowa. My Jowa. My Jowa. Wala pala akong jowa. Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Di ang isip ko't damdamin ay umiiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Wa! Wa! Ayaw talagang tumalab ah. Wa! Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dahil walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan? Okay, so welcome mga ka-Planet Earth sa ating episode 6 sa talakayang ito. At ang pag-usapan namin sa gabing ito ay entitled Wow! Me and My Jowa, isang pagninilay sa human love. Kumuta ko tuloy, teka lang. Dinidag. Welcome sa ating episode 6 no, sa talakayang ito. At ang topic na pag-uusapan namin, mga ka-Planet Earth, ay pinabagatang Wow! Me and My Jowa, isang pagninilay sa kalagayan ng human love sa panahon ng COVID-19. Ito ay napapanahon na topic, lalo na sa mga naglalabasa sa social media. Mga konsepto at perspektibos, pag-uusapan ang salitang pag-ibig, pagmamahal. So ito yung pag-uusapan namin at iyon ang aming sabihin na lang natin tatalakayin ngayong gabi ito. Okay, so may bisita tayo ngayon. Bale, Eman, pakilala ka sa mga natin, ka-Planet Earth natin ngayong gabing ito. Magandang gabi sa inyo. Ako si Emmanuel Esmilla. Dati akong estudyante sa philosophy ni Sir Alex nung sa RC. Yan. Good evening. Tapos ngayon nag-major ako ng philosophy sa DLSU-D. Kita mo na? Nakita mo na yung slides? Okay na sir. Okay. So yun nga, ang topic na pag-uusapan ay ito. So, yung Wow, Me and My Jowa, isang pagninilay sa kalagayan ng human love sa panahon ng COVID-19. So, ito ang unang tanong na pag-uusapan natin, Eman. Okay, so, ano ang binago ng COVID-19 sa ating relationship status? Ano man sasabi mo doon? Ano ba binago talaga ng COVID-19 sa relationship status ng dalawang nagmamahalan? Personally sir, based on my experience natin, malaki talaga yung effect ng COVID-19 pandemic sa relationship status ko ngayon. Kasi unang-una, dahil nga required tayo mag-isolate, mag-quarantine para syempre maiwasan yung hawaan. So, hindi tayo nagkakaroon ng chance mag-meet or makipagkita, mabawasan yung interaction natin. So, by lessening interaction, syempre, isa yun sa mga pillars ng having a good relationship na you get to bond together, na may moments kayo na magkasama. So, mahirap yung adjustment, syempre, kung lalo na kung nasanay kayo na lagi nagkikita, lagi nagkasama, tapos ngayon, limited na lang yung options, bihira na lang magkita, and so yun, kung magkita man, syempre, hindi pa rin dapat ganun ka-close, iiwasan pa rin yung maraming physical contacts, and of course, marami rin kasing way yung mga tao ng pag-express ng love nila, karamihan sa atin, yung mga physical touch, ganyan, na need natin na magko-comfort sa atin, need natin ng mga ganong acts na feeling natin na reassure tayo. So yun, dahil nga nagkaroon ng COVID-19, nalilimitahan yung mga options natin and yung mga bagay na nakasanayan natin before. So
I can say in a personal way na negative talaga, malaking negative effect yung COVID-19 sa relationship status. Hindi lang naman siguro ako, but almost all of the affected people ngayon. Ayun nga, ako rin, masasabi ko rin na talagang malaki ang naging epekto ng COVID-19 no, sa relationship status ng dalawang nagmamahalan. And isa din sa tawag dito sa nagpa-challenge ng COVID-19 sa relationship status is yung bang kasi yung walang kasiguraduhan, no? Lalo-lalo na, no? Siyempre, less touch, less meet, face-to-face encounter, di ba? Yung long distance relationship isa yun sa talagang na tawag dito na ibigay ng COVID sa atin sa larangan ng relationship status. At walang kasiguraduhan talaga ang ang LDR Kung babalikan ko yung philosophical idea about relationship na pumapasok sa isip ko ngayon si Martin Buber yung I and thou relationship. Para kay Buber kasi mas mas kapaki-pakinabang ang personal encounter yung encounter between the I and thou kasi yung language of love kasi nasa pagitan talaga ng encounter between I and thou. So kung papasok si long distance in terms of relationship, talagang hindi mangyayari ang prinsipyo ng I and thou. Kasi dito pag-usapan natin yung relationship talaga, syempre, the interaction between two individuals, yun talaga yung mahalaga doon. Di ba? And at the same time, yung tawag dito, yung magiging pakinabang ang relationship status kapag talagang there is a personal touch in terms of communication, in terms of giving oneself to one another. So ayun yung mangyayari doon ayun yung isa sa mga bagay na dapat isaalang-alang in terms of relationship status. Nang pumasok si COVID-19, na-challenge talaga to lahat. As in, na-challenge talaga yung ganitong klaseng konsepto. Kaya nga is, tawag dito, malaki ang naging challenge ng pagpasok ng COVID-19 o talagang may binago si COVID-19 sa ating relationship status. May dagdag ka pa ba, Eman, tungkol sa katanungan ito? Tama yun po yun, sir, na yung kay Martin Buber na I and thou na talagang mas effective yung mas harmonizing in yung term po. Mas harmonize yung pakikisama natin sa tao kung personal natin silang nakakasama kasi kumbaga medyo uncertain yung truthfulness or yung katotohanan ng nararamdaman nyo kung hindi nyo nakikita ng personal and alam nyo na malayong-malayo kayo sa isa't isa. So yun, I can really say na every day is really uncertain kasi ang hirap ayusin yung mga bagay-bagay na hindi kayo nagkikita ganun. So ayun, I can really say na parang araw-araw kayo nangangapa sa mga bagay-bagay na hindi nyo sure plus nakakatakot din kasi yung fact na baka matapos kayo ng hindi nagkikita ganun, something like that. Which in fact talaga na ganun talaga ang nagiging bunga ng malayo kayo sa isa't isa Una sa lahat ang nasa-challenge is the honesty of both partners, di ba? Yung trust and honesty. Kasi pag long distance relationship, hindi mo malalaman kung nagiging honest na ba kayo sa isa't isa or nade-develop po yung trust in terms sa long distance communication. Kasi in terms of developing trust and at the same time developing honesty between partners, dapat kasi merong physical touch na nangyayari. Dapat kasi merong that there is an awareness na nangyayari. At yung awareness na yon kapag kayong dalawa ay nagkikita o nag-encounter, kahit hindi man regular basis, pero yung tipong paminsan-minsan, di ba? Kasi tawag dito,
mas lumalaman talaga yung physical touch kasi you will not able to define embrace if you will not experience that embrace to your partner. You will not be able to experience tawag dito tawag dito that love of your partner if you will not you will not encounter that love na ino-offer sa ng partner. So it's like that Okay. Kasi sa long distance, mas grabe yan in terms sa sa face to face Lalo na kapag tawag dito kapag ang nagiging tawag dito, nagiging cause ng problem or nagiging challenging in terms sa ganong klaseng communication, yung long distance communication. Yun nga, yung sinasabi ko kanina is the honesty and trust. So, talagang maganda yung konsepto ng Buber about I and thou. Pero naging challenge naman ito sa pagpasok ng COVID-19 sa relationship status ng dalawang individual. What can you say about it? No. Sir, kasi yung What can you Okay, sige. Yung physical touch kasi it's a matter of assurance and para sa akin easiest way of expression sa mga tao kasi ayun nga ang hirap magtiwala sa mga bagay na nababasa mo lang ganun and yung hindi mo actual na experience parang it's a matter of sharing space between two people ganun na hindi mo na experience or wala ka sa space ng taong special sa'yo. So, you don't get to experience the same thing. So, nagkakaroon kayo ng different perception sa sa mga bagay-bagay, different understanding, different experiences. So yun, mahalaga talaga na we get to have the same spaces para at least nagiging mutual, hindi lang yung feeling but also yung experience at that moment. So, yan, mahalaga po talaga na nagmi-meet yung dalawang tao na tinuturing lang special yung isa't isa. Oh, that's right. Kasi tawag dito, one aspect din ng love, aside from physical touch, is yun nga, yung nabanggit mo kaninang word, the assurance. Kasi yung assurance, hindi yan a theoretical term in terms of relationship. It's a kind of a disposition, kung tawagin natin. Yung assurance is a disposition. And that disposition can be recognized once there is an encounter between one individual to the other individual. Yeah. So the assurance, na sinasabi ko din is a kind of a disposition. And then from that end, when you well dispose yourself from that instance, dito na pumapasok yung other elements or aspect of love. Then dito na pumapasok si commitment, then dito na pumapasok si responsibility, then dito yung tawag dito, yung fidelity na tinatawag natin. So dito through physical encounter or through encounter, so papasok lahat ang mga elemento na ito At yun ang isa sa tawag dito, yun ang isa sa hinamon ng pagpasok ng COVID-19 sa relationship status ng every individual. Kasi sa totoo lang, marami nagsasabi na pwedeng magkaroon ng pagtitiwala o pwede kang maging honest in kahit long distance relationship. Pero hindi rin talaga natin masasabi because rare lang nangyayari kapag long distance relationship ang isang relationship. Rare lang talaga Meron pa rin nangyayari na di maganda. At meron pa rin mga bagay na hindi umaayon kapag dinadaan ang isang relationship in a long distance communication. Sa palagay mo, anong masasabi mo doon? Am I right of saying that thing? Or there are still positive things if you will be considering the long distance relationship sa relationship status
ng dalawang nagmamahalan? Ah, Personally speaking, sir, kami kasi actually long distance talaga kami from Cavite to Manila. Ganun. So in a practical way, may mga bagay na Excuse me. mahirap talaga ayusin through chat, through calls online. So parang andun yung urge na feeling na kailangan mo ma-meet yung taong yan. Kasi nga almost all of us naman mas nakakapag-usap ng maayos in personally kasi yun nga, you get Mhm. to express your emotions more genuine ganun. Tapos ayun sir, parang ang laking boundary kasi yung fact na hindi kayo makapagkita and lahat through online ganun. So, pero para naman Yeah. sa akin, LDR works naman as long as ah tawag dito, gets nyo sa isa't isa yung mga dapat yung gawin, especially when it comes to being honest and yung having a proper communication ganun kasi yun nga lalong-lalo na ngayon na kahit anong pilit nyo, kahit anong urge mo, may mga times talaga na hindi talaga pwede magkita especially nga ngayong quarantine. Dapat nakatatak na sa isip natin na we need to work on our communication skills kasi wala, ito lang naman yung bagay na meron tayo. So kung mahalaga sa or love mo talaga yung isang tao, syempre you need to work on the things na alam nyo maglalagay sa danger yung pagsasama nyo. So, yes, I think LDR works as long as you get to work these things out, especially when it comes to communicating with each other and being honest on how you feel, ganun, and how you feel, and of course, kung may problems ka, and yung mga need mo sabihin. So, yun, communication is the key. Yeah, tama talaga. It's communication really is the key, no? Pero tama rin yung sinabi mo na uh, there is ano, talagang kailangan tawag dito, i-build up talaga yung communication eh. Talagang there is a need talaga na to intensify the significance of communication, most especially in these trying times na nararanasan natin. No? At the same time, sa relationship status natin. Kaya maganda nga yun, no? Na pag-ibayuhin ang ating communication. And then, may nakalimutan to pinakamahalagang term. Yung i-build up din yung ugnayan sa isa't isa eh. No? Para lang sa ganun is, yung ugnayan kapag na-build up siya, hindi mahirap magtiwala at hindi rin mahirap maging honest no sa mahal mo o sa minamahal mo. Yun yung isa sa malagang bagay na dapat di mabigyan pansin natin. Okay, next question na tayo sa ating pag-uusap. Okay, eto na. May katotohanan ba talaga na ang pag-ibig, pagmamahal ay nagsisimula sa kalungkutan? Ano sasabi mo doon? Okay, medyo maganda yung tanong actually. Magsisimula muna ako sa personal experiences ko. Ah, yes, Yes, ma'am. of course, may mga times na down ka and parang naghahanap ka ng validation and reassurance sa iba. So, dun na develop yung love ganun, na hindi mo mabigyan ng importance yung sarili mo. So, hinahanap mo yun sa ibang tao, gano'n. Pero at at the same time, medyo ironic din kasi yung experience ko na naniniwala ako dun sa laging sinasabi ni Sir Kit, yan, shoutout kay Sir Kit, na hindi mo mabibigay yung mga bagay na wala ka, gano'n. So, you can't be happy pag hindi ka happy personally. You can't love someone if you do not love yourself. Sabi din po yun ni Erich Fromm sa Art of Loving na in Mhm. order to love someone, Excuse you me. need to love thyself first. Ganyan. So, Mhm. in a in sa mga ilang pagkakataon, hindi mo naman kailangang maging malungkot muna bago ka matutong magmahal. Pero I think it's better na kailangan mo munang matutunan mahalin sarili mo, maging masaya ka muna para sa sarili mo.
para para you give a proper love to someone, hindi lang more on paghahanap, hindi lang more on needs. Kasi parang parang it will eventually lead to selfishness, gano'n. For me. Okay, sa akin, kung sasagutin yung tanong na ito, sa isip ko, ang pumapasok ay, ay depende. Depende kasi sa, sa disposisyon eh. Depende din sa, tawag dito, sa pag-uunawa mo kung ano ba talaga ang pag-ibig para sa buhay mo eh. Kasi, ito, pwede masabi natin ang kalungkutan is a first level, excuse me, in order to love someone. Kasi dito pumapasok yung longingness eh. Pwede natin ma-equate ang kalungkutan into longingness. No? Kasi sa totoo lang, normally, doon nagsisimula eh. Kapag nagmamahal tayo, we long for a love eh. We long for a person or for a situation or for an event na magagawa tayong mahalin eh. Diba? Nandun yung longingness eh. Nandun yung syempre yung tinatawag dating umaasa, no? Umaasa na mahalin tayo, no? Kasi sa pamamagitan doon, no, yung longingness na yon, para sa akin, is doon natin talaga natututunan kung paano tayo magmamahal eh. Parang ganito eh, reciprocal ang dating. Yung bang kailangan mong maglong for love. At once we are being loved, on that time that we will be able to to reciprocate the love that we learn from those people who love us. Gusto ko gamitin yung konsepto ni Aristotle dito eh, yung friendship, yung concept of friendship. Kasi yung sa na-discuss namin ni Dr. Rodrigo Abenes nung mga kamakailan lang. No? Sabi niya, sa konsepto ng friendship, nagsisimula lagi talaga sa first level eh. Yung konsepto ng sarap at ligay, nagsisimula muna sa sarap eh. Yung bang ganito eh, nagsimula muna for friends with benefits, tapos sa katagalan, naging malalim na yung pagkikipagkaibigan. Lalo-lalo na, no? Siyempre tumagal eh. Tumagal yung ganong class, yung first level, saka from that, nag-second level na yung friendship eh. Hanggang sa maabot yung pinaka-highest peak ng friendship. So, ganun eh. Pwede natin masabi sa konsepto ng pagmamahal nagsisimula sa first level, which is lungkot. Or pwede masabi longingness. From the longingness, when we already loved by the people around us, that time that we able to learn how to love. Kasi tayo kasing mga nilalang or individuals are adaptive sa experiences. Di ba? Pwede rin nagsimula sa attraction. Pero first level eh. First level yung banat lagi eh. Hindi naman kaagad highest peak tayo eh. Huwag uumpisa pag nagmahal tayo eh. Hindi natin naman kaagad maaabot yung highest form of love pag hindi muna tayo magsisimula sa baba. So yun yung aking masasabi. Kaya may katotohanan sa akin na nagsisimula sa kalungkutan ng pagmamahal. Kasi ito yung problema sa mga taong sa paligid natin sa konsepto ng pagmamahal. Tinitingnan nila kaagad sa pinakamataas na antas yung konsepto ng pagmamahal. At hindi nila nabibigyan pansin na nagmamahal na pala sila kahit nasa first level lang. Kahit nga sa simpleng tingin o sa simpleng pagngiti, doon nagsisimula yung pagmamahal, yung pag-ibig eh. Pero on the first level, kahit din sa konsepto ng kalungkutan, nagsisimula din sa first level. So, ayun eh, tawag dito, yung pag-abot sa tunay na pag-ibig ay talagang proseso siya eh. At the same time, hindi rin siya theoretical eh. Nagsisimula talaga sa isang karanasan. No? Pwede natin masabing karanasan ng kalungkutan dahil lahat naman ng mga bagay
o lahat naman na natututunan ng isang individual, lalo-lalo na sa larangan ng pagmamahal, ay may simulain talaga. Pero kasi naitanong ko ito dahil kadalasan ito yung yung tawag dito, yung first step kapag nagmamahal ang isang individual. Kahit ba niyan sa konsepto ng rebound, alam mo naman na ibig sabihin ng rebound, na-rebound ka ba? Na-rebound ka ba, Eman? Sa palagay ko, di ka naman. Di pa naman sa tingin ko. Sa tingin ko lang. Oo, sa tingin mo lang. Okay, so ayan di ba? Di ka naman naging rebound sa una mong minahal, di ba? Na sinabi sa iyo na hanggang friends na lang. Hindi naman, di ba? So, ayun tawag dito. Doon kadalasan din nagsisimula kapag nalulungkot ka and you are longing for something. Nag-isip natin kagad yung isip ng ating ng diwa natin yung love kasi nagiging maligaya tayo, nagiging masaya tayo pag pinamahal tayo. Pero Eman, kung tatanungin kita ulit, sa palagay mo ba normal na first step pag nagmamahal ka is kalungkutan? I can say, sir, na it's normal naman for some people. Siguro hindi lang lahat kasi naniniwala din naman po ako sa logic na yan na sobrang empirical nga naman ng love na hindi mo malalaman kung ano yung totoong love pag hindi mo pa na-experience na mahalin ka ganun. Na hindi mo pa na-experience totoong love. So, may mga tao na totoo hindi pa nila na-experience yung how love truly is ganun. So, they long for it na parang yung pagiging needy nila sa ganitong kind of feeling nag-turn into some kind of first level of sadness. Yun nga, sir. Yung feeling na may kulang sa'yo, yung feeling na you need to kailangan mo ng validation sa ibang tao. So, I think it's a normal step for some people who wants to fall in love or experience to be in love and also to experience yung dating na may nagmamahal sa iyo. So yes, it's okay naman. Yan nga, no? Kasi una, pag-uusapan talaga natin yung love, may first step talaga na kailangan pagdaanan, no? Ako, personally, no, ay sasabihin ko in all honesty na talaga na wala talaga pa akong concrete experience about love, no? About having a jowa, no? I don't have any concrete experience. I am just listening to others' experiences. Although I experienced some tidbits of that, pero actually, loveless talaga. So, ayun I know what is the meaning of being a single guy, no, due to my recent experiences now, because I could say that I am a single guy. Pero yung to love somebody, I know how to fall in love. I know what is the feeling of being in love. Pero yung the concrete experience that you already encountered the person that you would like to offer your love, it's a kind of still a tawag dito, wala ako dun wala pa akong experience dun Pero pag siguro mga manonood dito sasabihin, wala ka naman palang experience, wala ka naman palang jowa, bakit ka nagsasabi ng mga ganitong bagay? O bakit tawag dito, nagdi-discuss ka o nagko-converse ka sa mga ganitong klaseng bagay? Parang sinasabi ko sa sarili ko, wala ba akong karapatan na mag-share ng aking pag-unawa? Diba? O tidbits of experiences tungkol sa konsepto ng pagmamahal. So, batayan ba na kailangan mong may jowa para masabi mo o para maikwento mo sa madlang tao na you have an experience about that? O basihan lang ba talaga ang pagkakaroon ng jowa in order to elaborate or to share your insights about love? Diba? Ganon yung mga ganong bagay na ito. Kaya to tell you honestly talaga, I don't have any experience of having a jowa, ganyan. Pero
based on the experiences that I gathered at the same time, also listening to others' experiences, ayun nagkakaroon ako ng kamalayan na ganun pala, no, ang love nagsisimula muna sa isang simpleng bagay. For example, this kalungkutan, in order you may be able to develop it later on how to express your love or how to show your love to not only to someone whom you love, but to the people around you. So yun ang masasabi ko tungkol dyan. Kung masasabi ko may katotohanan ba talaga ang pag-ibig, pagmamahal ay nagsisimula sa kalungkutan? Depende. Sabi ko nga depende, pero may possibility talaga na ang love nagsisimula hindi lamang sa kalungkutan, pero sa ibang bagay. Sige, next question na tayo, Eman. Okay, ito ang magandang tanong. By standards ba talaga ang pag-ibig, pagmamahal, o sadya tayo lang ang gumagawa ng sariling batayan para masabi natin na umiibig, nagmamahal tayo? So anong sa palagay mo, Eman, tungkol dito? May standards ba talaga ang love o tayo lang talagang gumagawa ng standards? Actually, sir, I can really say na when it comes to love, yung standards na yun kasi sa atin lang naman nanggagaling yan kasi hindi mo naman talaga mami-measure. Halimbawa, hindi ko naman mami-measure kung gaano kamahal ng friend ko, yung girlfriend niya, ganun. So, hindi ko yun masasabi. Siya lang makakapagsabi ng mga ganong bagay. So, when it comes to standard, syempre may mga acts, may mga tamang acts yung tinatawag ko na bare minimum of love na okay, normal lang naman yan na gawin mo. Kasi yan lang naman yung mga dapat mong ipakita para malaman ng tao na special siya para sa iyo. Pero hindi po yun kasi ma-consider na standard para sa akin. Kasi yun lang yung mga normal na ginagawa natin. Pero when it comes on labeling yourself na in love ka sa ganito, actually sa sarili lang naman natin nanggagaling to. Parang it's a personal feeling na hindi mo ma-put into words, ganun. Kasi nga, yun nga, actually sa iba-ibang taong minamahal mo, iba-iba naman kasi yung experience mo, iba-iba yung standards mo. So, standard is something dangerous for me. Kasi, parang halimbawa, nanggaling ka sa ganung klaseng type ng relationship and you stay on that standard. So, parang and nasira yun, ganun. So, medyo hindi ka na nagiging open for another one na hindi na-meet yung standards mo. So, I think standard is a fluid that must fit in a specific container. Parang ganun yung logic nun. Kasi, ayun nga, yung kay Fitzgerald na there are all kinds of love in this world but never the same love twice. Like, marami kang ma-experience but iba-iba yon, iba-iba din yung standards mo unconsciously, para lang sa akin to, unconsciously akala mo tulad lang yung mga babae o lalaki na nagugustuhan mo, but of course iba-iba sila, hindi mo sila mako-compare based kung ano yung standard na pagtingin mo sa isang tao, but at the moment kung paano mo siya minahal, ganun. So yun, it is something that we just made of combination of experiences, combination of preference. So yun, at some point, may nabibuild sa ating standard for each person na gusto na. Okay. Ang galing ang galing yung pagkasabi mo doon, di ba? Na talagang tayo lang talagang gumagawa ng standards about love. I agree about that. Kasi sa totoo lang, wala naman talagang standard ang love Love itself. No? If you will spiritualize the concept of love, sinasabi, God is the standard, no? Or the supreme being is the standard of love. Pero in the human love, no, na pinag-uusapan natin, actually subjective kasi yung ating pananaw about love about human love. Why? It's because ito, masasabi ko that we create standards due to the fact we would like to measure the love that we accept, at the same time we give to the people around us, which for me is something very wrong. Why? Kasi
Naalala ko sa isang tawag dito sa isang, I don't know if this is Chinese maxim, no? Sabi nila, let love overflows into your life. And don't set standards when you love. No? Hayaan mo siyang mag-flow sa buhay mo. Kaso nga, no, in our reality today, na para bagang we would like to measure love. At the same time, why we create standards is because of the things that we witness, the things that we encounter every day, or the things we encounter into our life. Like for instance, sa mga napapanood natin, no? Nati-trigger tayo doon, no? On how to, tawag dito, to imagine or to standardize our views about man or woman, di ba? So nati-trigger yung ating pananaw doon eh. Naalala ko si Baudrillard dito, yung kanyang term na simulation eh. Through simulation, we are being, o yung third pala na hyperreality. Through the hyperreality, yung nakikita natin sa mga napapanood natin o sa mga nakikita natin sa paligid natin, yun kasi yung nati-trigger sa set of standards natin sa buhay. Sa totoo lang, seeing that on the idiot box or in other term television or in some simulated tawag dito things sa paligid natin, wala siyang katotohanan talaga eh. At hindi talaga mangyayari in reality yan eh. Kasi due to the fact that it's just crafted through the imagination of man and simulated through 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 media platforms or to some devices. Nga sinasabi ni Baudrillard is the means in order to create a hyperreality. So from that hyperreality, nati-trigger yung ating standards in terms of sino ang tawag dito, yung pwede natin pag-alayin ng pagmamahal natin, anong batayan ba para na sa ganon, ma-achieve mo yung yung real concept of love na sinasabi nila. But in analyzing or in reflecting deeply on these experiences, para bagang tawag dito para bagang we are being fall into a kind of disillusion about what we perceive on love. So para masasabi ko in our tawag to, in our situation nowadays, we are disillusioned on definitions and at the same time on giving descriptions about love, no? Naniniwala ka ba doon na minsan disillusion tayo sa ating pananaw tungkol sa pagmamahal, sa pag-ibig dahil sa mga triggers and circumstantial things that affects us or that affects our sets of standards as individual. Totoo yun, sir, kasi may mga ano, tawag dito, may mga inside jokes na gano'n na kaya ka lang naman ganyan yung tingin mo sa tao kasi kadalasan sa mga binabasa mong fictional stories, sa mga pinapanood mo, ganyan. So, naa-adapt mo yung standards na ganito. Pero I think which is quite wrong but not really that wrong naman kasi actually having standards is important din naman kasi it's a way of loving yourself din kasi hindi naman mawawala sa atin yung personal preferences natin kung sino yung gusto kung sino yung mga taong gusto natin makasama, pero I think we must be careful and we must keep ourselves grounded to the reality na this is life. This is what really this is ano tawag dito? This is what truly life is, ganun. Ito yung totoong nangyari sa buhay natin. So may fine line yung mga nababasa nating stories, especially yung mga fictional stories sa mga bagay na totoong ma-experience natin. Kasi yun nga, it's another world. It's another form of reality created by another person. So we can
share the same reality na na-experience natin sa reality na ginawa lang din ng isang tao. So yun, it is some unrealistic standard if we go to the extremes. Ganun. Mhm. Yes, oo nga. No? Yung nasabi mo nga yung term na fiction, ayun kasi fiction is also the product of the longingness of man eh. At the same time, not only imagination but the longingness eh. Kaya yung mga fiction stories, yung mga story na napapanood natin, is this also a product of man's longingness. Di ba? And that, ito yung ironic eh, no? Yung fiction na yan, which is a product of man's longingness, nagiging set of standard ng ibang tao in finding love to their surrounding or to the people around them. No? Yung parang ironic eh. On fiction, no? It's not just on the imagination of man, but also part of the longingness of man, di ba? Aspirations of man. But nagiging siya, no? Set of standard eh. Parang, nagagalingan ako sa ganung klaseng aspeto, pero masasabi ko na ironic din in a sense. Why? Because how sabihin natin, a longingness of man became a set of standards of some individuals of certain, or yes, from some individuals in terms of finding true love. No? Sa palagay mo ba, ganun din ba no ang pananaw mo doon no in tawag dito in defining or at the same time in being aware of the term fiction, no? Sa totoo lang sir, kasi kaya nga siya nasabing fiction, syempre created lang din natin yan. So, though adaptation siya ng real world or ng reality na na-experience natin, of course may mga modifications, may mga subjective modifications yan na ini-impose natin sa ginagawa natin. So by gaining such knowledge, or sabihin na nating standard, stick tayo sa idea ng standard. By gaining such standard from that specific it is not, hindi naman siya ganun kamaling-mali. It is not really that wrong since hango pa rin siya sa tunay na nangyayari and sa reality ng mga tao. Pero I think it is important for us to know where the line is. Yung naghahati. Yeah. And yung naglilimit sa atin na baka medyo unrealistic na tong gantong hinahangad natin or ganyan. So medyo nababound tayo, nababox lang tayo sa gantong idea na we long for something that don't really exist naman. So Yeah, tama. it is something it is a chain for us ganun. It is something that we need to process when it comes to gaining standards from fictions ganun. Oh. Naalala ko yung movie yung Kimi no Nawa yung Your Name, parang pumapasok dito sa usapan natin di ba? Between the reality and at the same time the creative side of the story of that movie, no? Yung parang pumapasok si longingness at the same time yung yung the tawag dito, the clash between the real and at the same time sabihin natin the fictional, okay, the fictional aspect of of love, di ba? So parang pumasok sa isip ko yung movie na Kimi no Nawa, parang saktong-sakto sa pinag-uusapan natin, di ba? Lalo na rin yung yung Japanese anime na love story, yung Fireworks, no, naalala ko din. Saktong-sakto din sa pinag-uusapan natin. Ano pa naman na ba yan? Yung Fireworks? At the same time, yung Kimi no Nawa? Yung Kimi no Nawa lang, sir. Oh. Di ba parang sakto sa pinag-uusapan natin ngayon, di ba? Sir. Beyond the reality, sir. Beyond the reality
parang ito yung nagiging parang trend sa usapin natin tungkol sa love. Based on what we see, based on the hyper reality that we encounter, nagkakaroon tayo ng beyond sabihin natin beyond awareness about love na pinipilit natin ilagay sa realidad. Para sa akin, napapansin ko na yun ang isa sa nagiging trend due to the fact that we are being tawag dito, influenced by what we watch, at the same time by what we sabihin natin, by what we encounter on the media or on the entertainment sector. So palagi mo, ganun ba rin naiisip mo? O ganun din ba yung pananaw mo tungkol doon? Actually, sir, when it comes to the nature of love itself, ang interesting nung metaphysics ng love kasi parang hindi mo kasi masusukat yung reality ng love. Pero yung experience ng love is subjective itself na you get to experiences. So the things you experience is also limited. So thus the experience of your love is limited, but love itself is something you can't really measure, ganun. Parang ganun yung idea, medyo abstract, medyo hindi talaga actually abstract talaga yung love, but the experience of love itself is the real. So I think mas importante mas mag-focus din yung tao, hindi yung idea ng love itself kasi it's abstract, it is beyond time space, it is beyond our senses yung idea na yun. So dapat mas mag-focus tayo sa experience of love kasi yun yung mga bagay na para sa akin mas sukat natin. Yun yung na-experience natin, nararamdaman natin, and yun yung mga bagay na bounded sa reality natin. Oo, tama ka doon. Yun nga. Hindi rin masasabi na ang LDR is a metaphysical kind of love. No? And you cannot say that LDR can go beyond love. No? Kaya mas mahalaga pa rin talaga yung experiential and something realistic about love. Though subjective. Pero in terms of crafting a definition of love, doon talaga nagsisimula sa tawag dito sa experiential or sa empirical type of love. Now let's go to this question. Is falling in or falling out of love the real and concrete definition of love? Ano masasabi mo doon, Eman? I think when it comes to definition, falling in and falling out does not really define how love is, but it is a part of the experience of or the processing of love in ourselves. So, though mahalagang factor po yung falling in and especially yung falling out din. So, kahit medyo negative yung thought ng falling out of love, magandang siya, parang interesting na idea siya when it comes to love itself. Kasi parang dun yung ito yung mga bagay na nagsusukat kung hanggang saan pagmamahal or ito yung naglilimit. Ito yung nagbibigay ng limit sa love natin kung hanggang saan na lang ba natin kayang mahalin yung isang tao. So ganun. Parang pag na-meet na yung extremes natin, na-fall out of love tayo, nauubusan tayo, ganun. Ganun yung mga ganun term. Pero when it comes to concrete definition of love, I think it defines love pero hindi siya makakapagbigay talaga ng one concrete definition on what love is kasi mas importante pa rin yung middle ground yung yung bagay na pinaprocess mo in between falling in and falling out, yung mga bagay na na-experience mo habang in love ka kasi love is shared. Love is a one soul shared by two bodies. Ganun. Parang si Aristotle ata nagsabi yan. Pero binanggit po rin yun ni Manuel D. Naalala ko yun sa pinabasa niyo sa amin, sir, na yung ang isa, ang dalawa ay kalahati ng isa at ang isa ay kalahati ng dalawa. Yung something like that. Na it is a shared space. Kalahati ng dalawa. Ayan, sir.
it is a shared space. It is Alright, a so sa akin, yung falling in, falling out of love, yes, yeah. ay sir, sige, okay na. Sige, sige, no problem. Okay, sa akin ay yung falling in or falling out of love. Yes, it's part of loving, but it does not give the really concrete definition of love. Why? Kasi actually may nag-debunk nito ng salitang falling in or falling out Kasi pag sinabi daw natin falling in or falling out, from translating it to Tagalog, nahulog, no? Nahulog sa pamamahal. Falling in, nahulog sa pagmamahal. No? Yan yung term na nahulog. Actually, daw sa karanasan natin sa pagmamahal, nandiyan talaga ang pagkahulog sa pagmamahal. Pero sa totoo lang, yung nag-debunk nito, hindi ko lang maalala na nagsabi. Yung maalala nung naggumawa ng debunk about this term falling in and falling out. Kasi kapag sinabi mo nahulog ka sa pagmamahal, on a surface level lang yung pananaw ng pagmamahal na yun Kasi, at hindi din talaga nagsasabi that it is a real love. Why? Because pag nahulog ka lang sa pagmamahal is just an infatuation. It's just a tawag dito, it's just a sabi ko nga, first level of experience of love. At hindi pa to na-achieve yung authenticity of love kapag falling in or falling out. Parang negative yung falling out, di ba? Pero in terms of falling in, hindi pa yun yung authentic love Kasi ito, pag na-fall in love ka lang, there is a chances that, tawag dito, that pag natapos na ang kilig at naging normal na ang lahat, doon nagkakaroon ka ng tawag dito ng pananaw na ay para bagang wala ng pag-ibig, ay para bagang tawag dito, parang natapos na yung kilig factor ng pag-ibig, parang wala na, parang normal na ang lahat So that is the danger daw na sinasabi ng nagsabi nito, na nag-debunk nito, ng term na ito, about falling in and falling out of love Parang on just the surface level. No? At the same time, yun nga, pag na-fall in love ka lang, para bagang hindi pa, tawag dito, hindi pa talaga masyadong na-develop ang trust, ang commitment, and ang responsibility about love. Kapag falling in love ka. Although, sinasabi nga dito, yun ang first level, to fall in love. Pero sa panahon ngayon, dito lang Dito lang nag-uumpisa sa falling in, natatapos sa falling out yung love. Parang on the surface level lang. Kaya ngayon is sadya talagang malungkot ang karamihan dahil nga misconception about the terminology of falling in and falling out of love, which I am saying, and also based on what I have read, that this is just a surface level of love. Ano masasabi mo doon sa tawag dito about doon na falling in or falling out of love is just on a surface level of defining or experiencing the authenticity of love? Totoo sir, actually, sobrang agree po ako dyan sa logic na yun kasi it is something that I experienced before na ganito. For example, someone is asking me, why do you love me, ganyan. So, of course, magbibigay ako ng reason na kasi ganito kang tao, ganyan, ganyan. Pero, minsan iniisip ko na, paano kung nawala siya yung ganito? Ibig sabihin ba, hindi na kita love, gano'n. So, parang yun kasi yung idea ng falling in love, gano'n. Kaya nahulog ka sa mga ganong bagay, na-attract ka sa mga grounded things na pinapakita niya, pero it is not the actual experience of love for me. Though, it is a big part, pero hindi yun yung actual na makapag-define ng love mo. Parang, it is a continuous feeling kasi na kahit mawala yung reasons mo, kaya ka nahulog or na-fall in love into someone, itutuloy mo pa rin yung love mo. So, yung falling in love is a part of experiencing a much broader
definition of love itself, yun sir, hindi nga niya masusukat yung buong experience mo in terms of loving, but it is an important step since it is a first step nga ganun. Mhm. Yun nga, yes, it's a first step, and at the same time, um, yung falling out of love talaga, yun, laman talaga ng experience natin. Pero sa totoo lang dito nagsisimula yung disillusionment about experiencing the authenticity of love. Kaya, yun nga, no, yes, may sumal sa'yo sa pag-fall in love mo, pero sa katagalan dahil sabihin natin, naging normal na ang lahat, nawala na ang kilig, napagod na ang dalawang individual na nagmamahalan. So, natatapos sa falling out of love. Di ba? Yung tawag ito sa ganung klaseng konsepto. So, ayun. Kaya, masasabi ko na this falling in or falling out of love is not yet the authentic kind of love. Na, ang nangyayari, ng mga taong nagmamahal sa panahon natin ngayon, yun to daw talaga ang nagbibigay ng authenticity sa pagmamahal, which in fact, that is a disillusionment about defining what authentic love is all about. Di ba? So, let's go to the final question. Ayan. Is COVID-19 a great manifestation of having a right love at the wrong time? Ang gandang tanong to. Is COVID-19 a great manifestation of having a right love at the wrong time? Para sa akin sir, hindi naman siya wrong time itself when it comes into loving someone ganun. Pero of course dapat alam mo na mahirap ma-in love ngayon time ng pandemic, but it's not a great manifestation of having a right love on the wrong time kasi I believe na wala naman talagang time. Hindi mo mapipili kung kailan mo magugustuhan yung isang tao. So, ganun. We don't choose who we love and we don't choose when we love, ganyan. Although, Ayun nga. Oh, yes, sige. Tuloy. Sige. alam mo na, gets mo na dapat na mahirap yung pagdadaanan mo, lalo na pag ngayon pala nagsisimula ngayong pandemic kasi limited lang lahat ng maipapakita mo, lahat ng actions na normally doon mo mini-measure na kung paano mo pinapakita kung gaano mo kamahal isang tao. So, yun, it is not a great manifestation of having a right love at the wrong time, but I think it's more of a challenging time, not a wrong time. Yeah, tama, galing. Oh, ang ganda yung pagkasabi mo doon, no, Ayman, no? Para sa akin, walang right time or wrong time in speaking of experiencing the authenticity of love. Kasi, tama ang sinabi mo, love goes beyond time. Sometimes, love goes beyond space. Diba? And it's how we perceive the authenticity of love based on our experience or the empirical manifestation of it. Kasi there is no such as a right time or wrong time of beginning to love. Actually, tayo kasi nagme-measure kung ano bang ibig sabihin ng maglaan ng pag-ibig, no, sa tamang panahon, di ba? Parang yung tamang panahon is a kind of it's a kind of a measurement that we set as a standard pag nagmahal tayo. Totoo, sinabi mo na love goes beyond time and space. And at the same time, the authenticity of love depends on how we are aware of the significance of love into our life. Kahit magka-COVID man sa ating human experience, is still na there is sabihin natin, a process, or there is, I don't like to say a chance, no?
there is a process on how we will be able to experience and express authentic love to every individual that we met, to every other persons that we, shall I say, encounter into our life. No? Kaya naniniwala ako na there is no such a thing as a right time or wrong time in terms of experiencing authentic love. And at the same time, pag sinabi din naman natin na the authenticity of love, nagpo-fall under pa rin naman yan sa empirical or sa subjective understanding nun eh. Pero sa totoo lang, no, is a step in order for us to consider that, yeah, authenticity, the authenticity of love, or the authentic love is something true, no, into our experience as human person. What can you say about it? No, about Don, Eman. Yes, sir. I agree with authentic love is something that comes from ourselves ganun kasi yun nga parang hindi ka naman dadating sa stage na you want to experience authentic love pag hindi mo nalalaman sa sarili mo kung ano yung authentic love, ganyan. Parang it starts from ourselves. It starts from evaluating ourselves. Yung, ayun nga, first is longing, yung pagkagusto natin magmahal and mahalin. So, doon nabibuild up yung authentic love. So, hindi siya na-measure by time. Of course, na-challenge siya ng by time and some circumstances. Pero it's just a part of our decision, pero at in the end parang mas mas malakas yung drive ng pagkagusto mo ma-experience yung something that came from your inner self, from your own self, rather than the external factors na nakakaapekto kung magko-commit ka ba or mag-enter ka ba sa ganitong relationship. So ganun, parang yun lang yung nagbabalance ng mga decisions mo. Pero yun nga, like what I've said earlier, in the end, sa sarili pa din natin magagaling yung decision. Kahit ano pang nangyayari sa labas natin, kahit ano pang sinasabi ng iba, kahit ano pang external factors na maging maapekto, kung gusto mo talaga, kung ayaw mo talaga, then go. It is authentic. The choice itself is authentic. And it will eventually Yeah. result to authentic love. Ayun nga. So, also totoo lang, no? Authenticity of love, no? Papasok dyan, yung mga nabanggit natin kanina, it goes beyond time and space. And at the same time, it's flowing. And when you speak about flowing, tawag dito, even though you set a standard about love, it still flows like a river. And we cannot measure it by our own. Eh. It's beyond measure, yung love. And at the same time, we cannot block or hinder love in order to flow. Eh. Even though you block that love, kahit sabihin mo sa sarili mo na ayoko na magmahal, still, it will runs into your individuality. Hindi mo maiiwasang pigilin ang sarili mong magmahal. Kasi kahit sa iba't ibang aspeto ng ating pagiging isang individual, ay nagmamahal tayo. Kaya tawag dito, sabi nga, no, sa nabasa ko kayo sa refleksyon ni Manuel sa Pinamanolohiya ng Pag-ibig, kapag hindi ka nagmahal, walang-wala ka bilang isang individual. Eh. Kasi yung pag nagmahal ka, it does not only gives you an convenience as an individual, it also gives you a meaning into your existence as a person. Because one of the aspect ng pagiging individual natin is that we have the capacity to love and to be loved. At the same time, we are also created, no, i-spiritualize ko lang ng konti, by the Supreme Being having the capacity to love, and at the same time,
having the freedom to love. Kasi one of the beautiful gift na binigay din sa atin ng Panginoon, aside from freedom, or ng Supreme Being, is aside from freedom, is the capacity to love. And at the same time, the experience of to be loved by the people or by the human persons around us. So ayun nga, yung sa usapin na ito na sa katanungan ito na is COVID-19, a great manifestation of having a right love at the wrong time. As sabi natin, authenticity of love is beyond measure. At the same time, experiencing love is beyond space. Alright, so dito nagtatapos ang ating dialogue, no, na Eman, no, sa gabing ito. Okay, so ayun nga. Okay, maraming salamat, Eman, no, sa magandang talakayan, no. Eman, to summarize everything that we that we talk about, what can you say, no, as a person who expresses love, no, in your individuality, or any words that that you would like to impart, no, considering yourself as a loving being, as a loving human person? Ito sir, ito something personal to me, ganyan. Lagi kong iniisip na, can I rationalize love, ganyan. Madadaan ko ba lagi sa reasons yan? Madadaan ko ba lagi sa utak, sa talino, ganyan. Pero may mga times na minsan kahit irrational, go ka na ganyan. So I think love is something you can't rationalize, but it rationalize you, ganyan. It helps you understand yourself. It helps you understand your other self from other people. Kasi may ganun, di ba? We have yung other personality natin sa loob ng ibang tao. So nakikita natin yung ganun. It is an existentialist concept na may other self tayo na nag-exist sa ibang tao, and love is something that makes us see those things. Hinahayaan tayo ng love na makita kung paano tayo sa ibang tao. So it helps us gain more understanding about ourselves. It is not just something you can give to other people, but also it is a great thing to experience to yourself. So yun, to love is a great thing to give, but also one of the greatest thing to experience yourself. All right, so thank you very much, Emma, no, for that imparting words, no, sa ating conversation. At maraming salamat din sa pag-unlak, no, sa aking imbitasyon to have a dialogue with this topic, though, which is something relevant on us and at the same time timely, no. At maraming salamat din sa mga nanood ng video ito, at naway may napulot kayong karunungan sa pag-uusap namin, lalo na sa usapin tungkol sa pag-ibig o sa kalagayan ng human love sa panahon ng COVID-19. Alright, so maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.